Ayan mga kalingap, today at bisitahin po natin yung bahay ni na this guy na ongoing construction. Ito mga kalingap po. Yan. Grabe ang ganda po mga kalingap, parang palasyo. Natanggal na po yung kahoy dito mga kalingap. Tanggal na po. Ganda po talaga oh. Pag napapadaan po ako ang mga tao dito, talagang mapapatanaw. Si Cedric. Sipag talaga si Cedric. At bisitahin po natin yung update dito. Uy! Ako pala dito ka. Kumusta na this guy? Kumusta na ang nararamdaman mo at napakaganda ng yung bahay? Saya Sir Alvin, maraming salamat po Ninang at Ninong. Sir Alvin, maraming salamat. Maganda na Sir Alvin, nagbagwapo. Lalong gumaganda habang tumatagal. May ganito siya Sir Alvin para sa tubig. Ay, grabe. Opo, na nandun Sir Alvin. Ang ganda po. May water, ano po pala ito? Water system. Water system, drainage. Yan, kung gusto. Ay, Diyan, oo. Sir Alvin, nalabas ang tubig. Di man From, para sa, yun sa rain ba? Opo, di ay kung mahihirapan Sir Alvin, pag maulan, kakaswalis palabas ng tubig. Tsaka Wala na yung tubig na tamaw-tamaw dyan. Opo, kaya salamat. Maganda talaga. Maraming salamat po Ninong at Di ka mamumroblema dun sa mga, salamat. anong tamaw ba yun? Iyo sa Tawag dyan. mabutik Sir Alvin, pag mo istak ang tubig, pag ang walisan mo palabas. Ano kasi yan pang mayaman? Pang mayaman. Kumusta man yung loob ng bahay? Okay po, Sir Alvin. Maganda Pwede nating tingnan. Opo, pwede Sir Alvin. Tingnan Yung natin. Sir Alvin, pinaputol na yan si Direkta para dahil po magbara dyan sa tubig. Ito Sir Alvin. Oo. Po si Dahon. Oo, ano man dun sa may-ari, ano man. Okay Opo, man. payag Good man. nagsabi man po kami kay Ate Belma po. Okay man daw po. Pasok. Ayan po mga kalingap at Ka-ato. pasukin natin. Kumusta yung laging wala si Atong? May- Punta kay Lain dyan. Huwag kay Lain ang Baka may crush ka doon. Ay mga kalingap. Ay grabe oh. Sala Sir Alvin. Sala pala. Dahil kaya. Oo. Ganda po ang sala nila. Pasok po. Oh, nyan dito yung aso nyo oh. Oo, si Bakla. Bantayan na dito Sir Social Alvin. na ang aso nyo. Oo, okay lang magang siya. At Social na? Pag nanggawa na ito Ang maayos. ganda. Ang taas palabas kasi na ng siya. ceiling oh. Ang ganda. Mga kalingap. Tingnan natin po yung bagong Ganda ang Sir Alvin. Pero ang CR may damit Mahal ang ganito. Pang kasi ito. ang swimming pool. Oo. Kulay blue ay Sir Alvin. Pag umulagay Sir Alvin, madikit daw yung dumi Sir Alvin. Halika mo po. At Pati ito. CR may damit. May ka pati oh. May shower. O testingin mo. Duo pati. May telephone. Tsaka may Grabe. Saan ito? Mahal po yan. Mga kalingap. Deko. Saan ito? Pag nakakonect na siya sa power supply, ay kunin mo yung telephone. Yan yung telephone yan. Yan yung telephone. Dahil kaya, hindi Sir Alvin, ini yung ID yan? Oh, may Ini. Saan yung gripo? Oo. Basta kung saan lumabas yung tubig, doon yun. Nakatutok sa mukha yun. Doon yun. Yan po Nakatutok. yung nila. Grabe Sir Alvin. Salamat po. Grabe. Maganda ito Sir Alvin. Dahil kaya. Doon sa labas ng okay na doon. Wala pa Sir Alvin. Nagtatiles pa lang po. Nagtatiles din. Wala. At ang flooring po niya yung hindi Sir Alvin. Ano may kani? Oh. Ay! Ika na. Hindi ko harap. Wala. Naglag. Oo, dito yan. Dyan. Ayan. Yan. Hindi ko harap ka. Ayan. Kala ko harap kayo may palumaldas. Sulo. Hindi pala. Yan. Wala sa bundok nito.
Ang ganda ng bahay niyo, no? Social na social. Parang talagang andyan yung blessing sa inyo ng Panginoon. Amen. Salamat talaga sa iyo, Sir Alvin. Maraming salamat po. Basta lagi natin tatandaan, ito ay galing sa Panginoon. Amen. Talagang galing lahat ng ito Ginamit ay... ang inyong ninang at ninong. Amen. Kayo din, Sir Alvin. Lahat ng ito ay dito sa mundo, dito sa lupa. Lahat ng itong mga bagay na ito ay galing sa Panginoon. Lalo na tayong buhay natin galing sa Panginoon. Salamat talaga sa Lord, sa blessing, kahit sa mga pagsubok. Salamat talaga sa Panginoon. Salamat, Lord. Ang ganda. Ang ganda po mga kalingap. Amen. Taas po ng ceiling na talaga. Yan po yung in-adjust. Ang ganda po Yan, nagandaan siya. Unti-unti na lang, kaunti na lang. Malagay na lang ng ventilator. Ayan po, nagkakaroon ka na ng Ayun po, Dura Box. Ay, ano yan? Ano yan? Dura Box. Parang ano yan, yung Cabinet. kitchen cabinet. Yeah. Ang kalingap, hindi pa tapos yung kitchen cabinet pa po yan. Anuhin po itong cabinet na ito, finishing. Parang mawala yung niya, kulay niyang kahoy. Ganda sila ang pinasupatahabo ba lang. Yung mga Oo. nalay pag luto. Tsaka may kayo. Maganda kasi naka-hang siya. Grabe sila. Testingin mo daw, alam mo, maghuhugas ka. Social ang hugasan, no? Ay ka naman si Drake, sabay bato. Matindi. Matibay. Puro na ako ang hugas, puro na ako luto. Joke. Oo. Ito po yung CR sa labas. May social din. Yan po, salamat. Grabe po mga kalingap po. Grabe. May damit din ang siya. Maganda din ang Ayan, din kisame sila. Wow! Grabe. Pakikisian, may bayad po. Di alam nila ninong din Pag negosyo kahit ni lang, Miss Gracie. makikiihi lang. Iyo. May dyan, na hindi na kayang makatiis. Social yung iihian niya, no? Tapos hindi alam ni ninong Janet. Tignegosyo ni Miss Gracie. Bawat ihi 5 piso. Joke lang. Oh, Maganda. ayan po, ang ganda po mga kalingap. Wow. Excited na ang mga bata. Sir Abdul, tigong tanong-tanong kailan daw kayo malilipas. Oo. Uwi ka. Ito na ito. Malapit na din. Malapit na talaga, oh. Malapit na, Sir Abdul. Dito din mga kalingap. Ito, parang lagayan ng mga, damit. Parang, tayo. Maganda Sir Alvin ang kusina. Abot ko. Tsaka, napaka-fresh ba? Ang fresh. Pag mo, tanaw mo dyan, oh. Wow. Malawak pa. Magkain ng Pag nasa- kalawakan, Oo. Maganda yan minsan ganyan, hindi dikit-dikit. Opo, ang bahay. Mayroon dyan. Lilinisan po ito ni Cedric Sir Alvin para Oo. baga matanggal ang Okay yan. damo para makita ng tao. Ay! Sira, para hindi matakot ang tao Sir Alvin pag nagbili kasi madaming mga damo. Napakaaliwalas. Sir Napakalaki. Alvin, abot ang Ay, oo. Siyempre kung makalagay dyan yung mga paminta, yung Opo, mga... dahil ako mahirapan Sir Alvin. Pag nagkaaway kami ni Cedric, ko. Ito na ang mapanood mo Sir Alvin Oo. sa Facebook. Pag dahil-awot, dahil-awot ko. Maganda siya, mababa lang. Dahil ka mahirapan magluto Oo. Sir Alvin. Luto, ugas-ugas, dahil kaya. Sana all. Oo. Tsaka yung kulay niyan? Napansin ako sa kulay niya. Hindi siya masyadong kontraan. Parang... Opo. Sir Alvin, nakakahilo. May bahay kasi kung nakakahilo yung yung color. Sa color ng ng... Opo. Gusto ko ganito lang Sir Alvin. Tas ang ganda ng niya. Ang ganda ng laba. Pangarap ko ganito Sir Alvin ng basa. Oo. Sa bahay, hindi man may bala ng kawayan ng Sir Alvin ay ito ba? Susya ng hugasan. Dahil kaya. Tapos dito po mga kalingap, dito lalagay yung lutuan. Opo, Kasi ayan yung- Sir Alvin, may butas yan yung Ay, gasol butas po. na. Opo, yung gasol baga Sir Alvin. May Ang ganda ng tiles, oh.
Opo, ang ganda. Ang ganda, parang Ganda. mahal kasi Sir mga Alvin. porcelain po ito mga kalingap. Yung tiles na yan. Halos Salamat lahat. talaga, Sir Alvin. Porcelain. Maraming salamat, Sir Alvin. Kung hindi dahil sa pagbablog mo, hindi namin lubos akalain na ganito yung facing, Sir Alvin. Sunod-sunod na Bahay, ano, opo, daming naawa. Opo. Tapos doon na kayo nakilala din talaga ni Salamat Ninong talaga. at Ninang. Yung unang vlog parang baga Sir Alvin, part 1, part 2, nagpadala na baga sila Ninong. Yung part 100,000 para Oo. sa opera. Kaya salamat talaga sa Lord. Salamat talaga dahil si Ninong Rene ang napili niya para sa amin, sa pagbabago ng buhay namin. Salamat talaga sa Panginoon. Salamat, Sir Alvin. Kung dahil hindi sa inyo, walang ganito. Sulit naman yung, sunod-sunod na yung problema, pero sulit naman yung blessing talaga. Thank you, Lord. Tuloy lang kayo sa ano, Opo, tuloy salamat lang talaga, kayo Sir sa Alvin. Panginoon kasi ngayong panahon kasi sa totoo lang maraming Opo, ngayon ang deception na tinatawag na sa family. Una kasi tumaas na yung bilang ng mga broken family, Opo. tumaas na din yung bilang ng mga nade-depress. Opo, Ang inaatake talaga ng kaway ngayon yung isipan ng mga tao. Yun lalo parang na pag magulang. yung sa graph yung nakita ko, bigla talaga siyang tumalon yung graph. Sabi ko parang sign na din talaga na malapit nang dumating si Lord. Ganun. Opo. Pero bilang anak tayo ng Diyos, bilang anak tayo ng Panginoon, ano lang natin, alamin natin kung sino tayo talaga. Pag sinasabi ng isip mo na you are mahina ka, Opo. isabihin mo naman sa kanya. Iisip mo kasi ang isipan natin, hindi mapagkatiwalaan yan. Minsan iniisip natin negative, mahina ka, sabihin mo I am strong. Alam naman I am ng Lord strong yan, in Jesus' Sir name. Alvin. Kahit sa tao, kung nga sa tao, malakas ka sa tingin nila, pero alam ng Lord sa puso mo, medyo na panghihinaan ka. Pero andyan ang Panginoon para palakasin ka at bigyan ka ng Sir Alvin, isip na para Halimbawa, pag galit ka, sabihin mo, hindi ako galit. Opo, hindi Anak ako galit. ng Panginoon. Sabihin mo din sa isip mo, Opo, parang Sir Alvin. kasi minsan galit talaga ako kasi yun ini-input ng isip mo, Opo. nararamdaman mo din. Pag sinabi mo din, Sir Alvin, galit ka, talagang tuloy-tuloy Oo. na yun. Dapat may nagkukontra sa galit mo. Ay, Yung re-rebuke mo espiritu siya. baga, Sir Alvin. Yan, Yung oo. espiritu mo. Yung luma mong pagkatao is nasanay ka sa galit, puro mayong mga kwentang mga pinagsasabi. Pero yung espiritu mo, kinukontra na yung Sir Alvin yung pagkatao mo dahil yung puso mo, yung buhay mo, tinanggap mo na si Lord. Kaya salamat talaga sa Panginoon, Sir Alvin. Lagyan ako. Yun nga yung kasi ngayon talaga uso yung sa Yung isip sa talaga. Facebook, baga Sir Alvin, maraming namamatay. Alam mo yung isa din niya yung kaya, sinunog niya yung mga tatlong anak niya. Opo, kaya sa ngayon Sir Alvin talagang Kahit na nakaka-distress Sir Alvin, lalo na yung pinansyal. Halimbawa, hindi nagkakasya, tapos wala ka pang malapitan. Yung ang gulo-gulo baga Sir Alvin, kaya sa ngayon dapat ang natin iisipin kung maging malakas tayo, matatag, at magbasa ng mga Bible study. Tsaka alamin natin, maglapit sa basta Panginoon. alamin Kasi natin na anak tayo ng Panginoon, eternal being. Ang tinatawag tayo ay mga eternal being. Ibig sabihin, ang spirit natin ay may buhay na walang Opo, hanggan. amen. Yan, kumbaga, Espiritu natin, banal Sir Alvin. temporary lang Salamat. tayo dito. Itong halimbawa, itong possession nyo na galing sa Panginoon, syempre alam ko naman na appreciated nyo tsaka pinapahalaga. Sir Alvin. Sobrang Sobra pinapahalaga. talaga. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Oo, yun. Sobra. Pero ito, Ano pasalamat lang po, natin sa opo. Panginoon. Opo. Pero itong ito, alagaan natin. Opo, alagaan. Pero hindi ibig sabihin na meron na tayo nito, magbabago na. Opo, Di ba? Sir Alvin. Meron na tayong sasakyan, pera, lupa.
bahay, ginto o ano-ano pa man, Oo. maging mapagmalaki na tayo. Kailangan. Sir Alvin, dapat hindi natin sambahin ang Oo. pera. Huwag tayong Oo. magpasakop sa Babalik mga... pa rin tayo dun sa identity natin. Opo. Kung ang identity, pagkakakilanlan, which is tayo ay anak ng Panginoon. Opo. At ang gusto ng Panginoon, magpakumbaba tayo. Kasi tayo, anak na tayo ay, Opo. Pinili ka na ng Lord, hindi ano na ka pa tayo, parang nasisilang, royal, pinilit na eh. royal, we have a royal blood na sa langit. So, kailangan gagawin natin dito sa lupa, magpakumbaba lang. Amen. Ipakita Opo, yung pagpapakumbaba na ginawa ng Panginoon, tularan. Talagang mabless din yung mga nakapaligid sa atin. Ay, ganito pala yung anak ng Panginoon. Opo, Sir Alvin. Nakakabilib. Sabi nga kay Sir Alvin, sabi sa kautosan, i-share ang mga salita ng Diyos, huwag mahiya pag Sir Alvin. Pero kung mahiya ka man mag-share ng personal, may mga internet man po baga Sir Alvin, pwede mo silang. Pwede ka Pwede mag-post din para... yung nanonood sa atin. Opo, Halimbawa, opo. nakakaisip ng mga Opo. nanghihina Basta siya. nanghihina sila. Kailangan, huwag silang maniwala dun sa sinasabi ng isip nilang nila. mahina ka, Mag-pray talunan lang. ka. I-anuhin mo na, no, I am a child of God. I am strong. Yan. Ayan. Parang Malakas. naglalakas, Sir Alvin. Parang tatalon ka sa lakas kahit na Oo. may kulang. Huwag mo isipin may kulang. Meron man Kasi- kulang, pero ang Panginoon is nagpo-provide. Maghintay ka lang. Sabi. Huwag kang Dapat mamadali. bless ka pa Oo. rin. Kasi ang ano ngayon, kasi ang medyo malalim kasi ito pero i-share ko din. In the beginning, di ba sabi sa pasimula pa, sinabi ng Diyos na magkaroon ng liwanag. Tapos nagkaroon. Ano yung napansin mo din yung salita, di ba? May salita. Opo. Nagkakaroon ng nagkakaroon ng liwanag. oo, parang sumusunod. Sumusunod. Kasi ang ginagalawa natin, Kapangyarihan ang ang Panginoon. salita, oo, ang salita. Makapangyarihan ang salita. Pag ginagalawa natin, makapangyarihan yung salita natin. Opo. Kung baka Kaya, Sir Alvin, Huwag natin sasabihin na stress tayo. Opo. Huwag natin sasabihin na malungkot tayo. Kailangan sabihin natin, Masaya. I am healed. Kahit na pinaparamdam sa I'm happy sana. yan, Opo, kasi Sir yan yung tinatawag na power of the declaration, power of the tongue. Tatrabaho pa. Di ba ano na? Anong time out namin tatrabaho pa ata? Naririnig. Tatrabaho overtime na, alas Hindi, ganyan. alas 5 na. Ay, overtime. Overtime na yan. So, bagay, yung sarili, ayan. Habang ginagawa mo, ganda pala talaga ng bahay ko. Habang ginagawa mo. Ayos ko, baga, matatapos na. Maganda pa. Salamat kay Ninong at Ina. Napakaganda ng bahay niyo. Wala akong masabi. Maganda na sa rin nakita mo. Ito yung, oo. Tsaka, yung Ninong at Ninang masyadong mataas yung standard niya. Parang sa ibang bansa ang ganyang bahay sa ibang Dito bansa. sa atin kasi, bilang yung magbawak kasi Filipino side. Oo. Ito po, parang maganda palang ganito, ano? Ano yan sila din? May yan, 3 meter. Taas niya. Taas talaga, Taas talaga siya. Ganda. Napakaganda ng bahay. Ito yung, talagang maganda. Ayaw po mga kalingap, talagang pasalamat tayo sa Panginoon. At siyempre, tinamit si Ninong at Ninong. Salamat sa rin sila ninong sila din kasi. Ganda talaga. Ang advantage kasi ni Ninong at Ninang nyo, sila, parang travel sila around the world. Kaya yung ganitong mga marami na sila nakita mga building. Kaya parang ginano nila. So, marami na silang nakikita iba-ibang Ito pala maganda kapag di ba sa ibang lugar? Oo, di ba? Sa ibang, halimbawa ibang bansa. Yan. Baka Ba't ito iba? sa ito nininag kinuha, mga design niya na Pang, sa ibang bansa. Kasi mahilig sila magana eh. Maraming salamat po talaga Ninong at Ina. Sabay sa trabaho din po. Salamat po. Malapit na matapos ang trabaho. Sila din. malapit na.
Malapit na. Pero, Maraming trabaho. Basta nabubuhay, may paraan Sir Alvin. sige, mapaalam na din kami. Maraming salamat po Sir Alvin. Salamat po sa pagpunta. Salamat po Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Salamat po sa mga viewers, sa mga hindi po nag-skip ng ad at patuloy po na nagsusuporta sa channel po ni Sir Alvin. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po sa mga nagko-comment, nakakaano kami Sir Nakakataba Alvin. ng puso. Opo, tsaka Sir Alvin yung mga comment na sasabi, napapasaya ko sila, masaya ako Sir Alvin dahil minsan daw may matanda na, masaya ay matanda na Sir Alvin nanonood, nakakaano po baga dahil kahit matanda na sila, nag-aabang sila, nag-aano sila Sir Alvin na nanonood pa din, updated kahit matanda na. Maraming salamat po sa mga viewers, sa mga may congrats Sir Alvin. Excited Yan, na sila Sir Alvin. Wow, ito po. Pag ma-prayer meeting sila, this guy, dito po, malaki. At pinalakihan po talaga ito ni Ninong at Ninang nila para sa prayer meeting. Na kami. Sige, this guy, salamat. God bless. Maraming salamat Sir At Alvin. Ingat papunta na kami. May hagdan pa po dito, mga kalingap. Ayan po. Sige, Cedric, maauna na kami. God bless. Thank you. At God bless. Maganda po. Napakaganda po ng bahay na ito, mga kalingap.